Alright, good morning. Yes. Another day, another fishing adventure kasama ng ating mga gagaton. Batang-batang angler. Si Master AJ. Si Master J. Tayo sa Manimog Island. Alright. Okay. Another day, another fishing adventure na naman. Kasama natin mga nagpi-prefer. Yan sila Master J sa si Master J. Kasama yung pamangkin niya. Bilis-bilisan lang natin kay maaga yung ano ngayon, high tide. Dito pala kami ngayon sa Manimog Island. Yan. Ay, umulan na. Sheesh. Gamit kong sit up, light lang. GoTour. Yan, mumurahin lang na rod. Tapos itong ating Shimano FX 3000 series. Gamit kong lure. Itong ano, mumurahin lang din. Try lang natin dito. Full test para sa nalalapit na tournament. Yan, magkakaroon po ng ano, second regional kadagatan casting tournament po dito sa in relation po sa kadagatan festival ng bayan ng Mercedes. So ini-invite po natin yung mga kapwa natin na anglers. Ipakita ko po sa screen yung mechanics ng magiging tournament. Ayan. So sa mga nais pong sumali, paki-contact lamang po ang ating president, chairman, si Master JC Boss sa ang kanyang Facebook account. Ayan. So sa mga interesado po, PM lang po kayo. Ayan na, umulan na. So first cast natin. Sana'y mayroon. Nabante lang tayo dito. Yan, nasa harap lang tayo ng ano, ng Mercedes Mambungalon. At Mambungalon Mercedes. Uy, oh, pisyon. Hey, pisyon agad. Oh, maliit. Sinabol niya, dito lang niya sa tapat kinagat, oh. Maliit lang. Honeycomb grouper, napakatapang. Sheesh, hindi na natin ito kukunin. Magpalaki ka muna, balikan kita pagka malaki ka na. Ibuga mo at lapot mo na yung sima. Uy, inang kinagat pa talaga. Kinagat pa talaga ng mahigpit. Hindi ko nadala yung flies ko. Ba yan. Yan o. Ito guys, oh, maliit. Honeycomb grouper. Palaki ka mo. So shout out natin ang ating mga follower. Ayan, sa ating Facebook, sa ating YouTube channel. Yan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Kahit maliit pa ang ating bahay, hangin, kontra tayo sa hangin. Dapat doon kami sa likod, dapat eh. Aso maalon daw ngayon. Fish on. Fish on. Ay, good size, lapo-lapo. Lapo, fish on.
Okay ra. Okay guys, honeycomb grouper, oh, good size. See. Oh, fish on. Fish on. Good size. Ay, natingkara na nga. Good size na honeycomb grouper. Malalim na. Ay, lumabas. Buti hindi yung gaya ng pula. Tulad sa Kalaguas. Uy, fish on. Fish on. Ito. Oh, lapu. Good size. Yee, good size. Sweet and sour. Magellan's fish. Yung layo. Fish on. Wala. Sabit. Ito gibat. Lapo siguro to kung meron. Oh, lapo nga. Lapo. Magellan's fish. Ano na? Malaki to. Fish on. Ano daw ito? Ay. Snapper garo. Malaki. Snapper nga. Record snapper. Putay. Kapoy. Tara. Malaki snapper. Oh. Inay, good size. Yee, good size. Good size. Karni siya, oh. Ay. Iyo. Tatanggal na. Oh, fish on. Fish on. Lapu-lapu ito. Oh, lapu-lapu. Ay, snapper. Checkered snapper ulit. Ito guys, oh. Checkered snapper. Abinta talaga to sa checkered snapper. Ano natin ba? Checkered snapper. Ayos. Aray. Fish on. Fish on. Malaki to, ah. Fish on. Malaki. Pagibat. Malakas na naman. Baka snapper. Ay, snapper nga. Malaki ulit. Malaking snapper guys. Oh. Secured na, secured. Jumbo. Ka-jumbo ulit. Naka-jumbo. Sakto. Pa 3 months na to. Ito guys, oh, jumbo. 2-0. Sarap. Oh, fish on.
action ulit. Lapo. Magellan's fish to na naman. Ay pula? Ah, yung pulang ano, lapo. Pulang lapo. Ayos. Lakas talaga nitong humila.